Na-dismiss, na-layoff or nag-resign ka ba sa trabaho? Pinipilit ka bang pirmahan ang affidavit of quitclaim, release at waiver ng iyong employer bago niya i-release ang iyong final pay? Dapat mo bang pirmahan ang iyong quitclaim na yan? Kung gusto mong masagot ang mga katanungan na yan, panoorin mo ng buo ang video na to. Good morning Pilipinas! Ako si Bacon Palacio, ang paborito mong labor attorney. Kaya mag-subscribe ka na at hit the bell notification icon kung interesado ka sa ganitong topic. Merong Special Separation Program or SSP kung saan babayaran ng employer ang manggagawang na layoff ng 1.5 month pay per year of service bilang separation pay pero required siyang pumirma sa Affidavit of Quitclaim, Release at Waiver. Nag-avail ng SSP ang mga manggagawa, lumipas ang panahon at kinasuhan nila ang kanilang employer for money claims. Pwede ba bang ihabla ng mga manggagawa ang kanilang employer for money claims kahit natanggap nila ang pagka-layoff sa kanila at pumirma sila ng Affidavit of Quitclaim, Release at Waiver? Sabi ng Korte Suprema, wala na raw karapatan ang mga manggagawa ihabla ang kanilang employer for money claims kasi pumirma sila sa Affidavit of Quitclaim, Release at Waiver. Ayon sa Korte Suprema, ang Affidavit of Quitclaim, Release and Waiver ay rerespetuhin ng hukuman kung kusang loob na pumirma sa quitclaim ang mga manggagawa, hindi niloko ng kahit sino ang mga manggagawa para pumirma sa quitclaim, dapat ay merong tunay at reasonableng kapalit o bayad ang quitclaim, at ang quitclaim ay hindi labag sa batas, public order, or public policy, morals or good customs, at hindi nito pinapahamak ang interes o karapatan ng ibang tao. Sa kasong ito ay hindi naman ginawang issue ng mga manggagawa na niloko o pinilit silang pumirma sa quitclaim. At merong tunay at reasonableng kapalit o bayad ang pagpirma nila ng quitclaim dahil tumanggap sila ng 1.5 month pay per year of service na separation pay imbis na 1 month lamang. Kaya nirespeto ng Korte Suprema ang quitclaim sa kasong ito. Kung nag-resign ang manggagawa at pumirma sila sa quitclaim, pwede pa ba nilang kasuhan ng kanilang employer for money claims? Yan ang issue sa kasong ito. Ang general rule ayon sa Supreme Court ay kapag nag-resign at pumirma ang manggagawa sa Affidavit of Quitclaim, Release at Waiver, hindi na siya pwedeng maghain ng money claims laban sa kanyang employer. Maliban na lang kung gagawing issue sa kaso na pinilit lamang silang pumirma sa quitclaim. O kaya may bagong usapan ang manggagawa at employer regarding sa kanyang salary at benefits. At hindi tumupad ang employer sa nasabing usapan. Napag-alaman ng korte sa kasong ito na 3 buwan pagkatapos mag-resign ang manggagawa ay binigyan siya ng employer ng 3 tseke. Na-encash ng manggagawa ang unang tseke kaso pinatalbog ng employer yung natitirang 2 tseke. Ayon sa korte, malamang merong usapan ng employer at ang manggagawa kaya binigyan ni employer si manggagawa ng 3 tseke. Kaya dapat daw bayaran ni employer yung 2 pang tseke na pinatalbog niya. Bago tayo magtuloy, pumirma ka na ba dati ng quitclaim? Ikwento mo naman sa comments kung bakit ka pumirma. Biktima ng illegal layoff ang mga manggagawa, pumirma sila ng quitclaim ngunit sinulat nila na hindi kasama sa waiver yung resulta ng labor case ng union laban kay employer. Pwede bang gamitin ng employer bilang depensa sa illegal dismissal case na pumirma ang mga manggagawa ng quitclaim? Ayon sa Supreme Court ay hindi raw magagamit ng employer yung mga pinirmahang quitclaim. Kahit na tumanggap ng separation pay at pumirma sa quitclaim ang mga manggagawang biktima ng illegal layoff, pwede pa din silang mag-hire ng illegal dismissal laban sa kanilang employer. Hindi pinapaboran ng korte ang mga quitclaim dahil mas makapangyarihan ang mga employer kumpara sa mga manggagawa. Nawala ng trabaho ang mga manggagawa at kailangan nila ng perang pangtustos sa kaniyang gastusin. Kaya walang choice ang mga manggagawa kung hindi tanggapin ang pera ng employer at pumirma sa quitclaim. Sa kasong ito, pursigidong inilaban ng mga manggagawa ang kaso laban sa kanilang employer. Kaya binaliwala ng Korte Suprema ang pinirmahan nilang quitclaim. Sa kalagitnaan at kasagsagan ng isang labor case, pumirma ang manggagawa ng quitclaim para ipawalang sala ang kanyang employer. Kapalit ng halagang 25,000 pesos.
Lumipas ang panahon at ipinapawalang bisa ng manggagawa ang kanyang pinirmahang quitclaim. Ayon sa manggagawa, napilitan lang daw siyang pumirma sa quitclaim dahil na kailangan niya ng pera. Sabi ng Supreme Court, ginagamit ng manggagawa ang depensang dire necessity. Hindi porket nangangailangan ng pera ang manggagawa ay bubuwagin agad ng korte ang kanilang pinirmahang quitclaim. Lalo na sa kasong ito kung saang hindi naman pinilit o niloko ng employer yung manggagawa na pumirma sa quitclaim. Hindi rin naman sinabi ng manggagawa na yung bayad sa quitclaim ay masyadong mababa. So dapat ka bang pumirma sa quitclaim? Depende. Kung tanggap mo ang pagka-dismiss sa'yo, edi tingnan mo muna kung tama yung computation ng final pay mo, tapos antayin mong ma-release yung cheque mo bago mo pirmahan yung quitclaim. Kung balak mong maghain ng labor case laban sa iyong employer, ay huwag ka na lang pumirma. Ngunit kung kailangan mo talaga ng pera, pirmahan mo yung quitclaim pero lagyan mo ito ng under protest. Tandaan mo, importante yung salitang under protest kasi kung wala yan, ay baka matalo ka laban sa iyong employer. Attorney, pumirma ako sa quitclaim kaso nakalimutan ko ilagay yung under protest. Pwede ko bang ma-void yung quitclaim ko? Pwede, pero hindi sigurado. Ang issue kasi sa quitclaim na walang salitang under protest ay dagdag bala ito para sa iyong employer para labanan ang iyong labor case. Kaya kung pinipigilan ka ng HR staff na maglagay ng salitang under protest sa iyong quitclaim, sabihin mo na isasama mo siya sa demanda mo at hahablahin mo siya for actual, moral at exemplary damages. Sabihin mo sa kanya na yung ginagawa niya ay isang uri ng panloloko sa manggagawa at walang karapatan kahit sino sa loob ng company na pigilan kang isulat yung salitang under protest sa iyong quitclaim. Pero syempre, dapat mo pa rin patunayan yung mga akusasyon mo. Kaya ang magandang idea dyan ay magsama ka ng witness o kaya sabihin mo dong sa HR staff na ire-record mo ang inyong usapan. Attorney, matatalo ba ako sa labor case ko kung hindi ko nilagyan ng salitang under protest yung aking quitclaim? Pwede, pero hindi sigurado. Depende kasi yan sa huhusga sa kaso mo. Kaya suggestion ko po huwag kayo magpapautos sa inyong HR at lagyan mo yung quitclaim ng under protest. Kung gusto mong suportahan ng channel na ito, please sumali ka sa Baconets at bibigyan kita ng shoutout sa dulo ng bawat videos ko. Click mo na lang yung join button sa ilalim ng mga videos. Kung marami ka natutunan sa video nito, pasuyo lamang at give it a like at i-share mo ito sa social media. Also, please click here para mapanood mo naman ang ibang videos ko. At muli, ako si Bacon Palacios, salamat at pinanood mo ako and I'll see you in the next video. Bye-bye!